Sa bawat buga ng aking tinig at pag-angat ng aking mga kamay ay mangingiting dulot ng aking paglilingkod sa Kanya. Nasusulat, lumalapit sa Kanya sapagkat Siya ang liwanag sa ating buhay. Sa Kanyang lilim ay kaginhawaan at kaligayahan. Subalit, paano kung Ikaw babae, saan ka na naman ang galing? church? Church! Lagi na lang ang church ng church! Naglalandi ka lang dyan sa church na pinupuntahan mo, no? Kaya palagi ka sa church! Church na lang ng church! Wala kang kwenta! Araw-araw na lang, nakakasawa na! Ano na naman? Ikaw na naman yung bunganga mo! Ano yung bunganga ko? Ano yung bunganga ko? Araw-araw na lang yung bunganga mo na narinig mo! Gusto mo patayin ka ng kwenta! Patayin mo ko! Papatayin talaga kita! Wala kang kwenta! Sa tingin mo sa buhay na to, buhay pa ako? Patay na ako! Ewan ko Aalis na lang! ako! Umalis ka! Ewan ko lang kung mabubuhay ka kung wala ako! Mabubuhay ako na wala ka! Sige, umalis na kayong lahat! Lord, mahal kita. Pero napapagod na ako. Gusto ko lang sumuko. Ginawa ko naman lahat. Alam mo yan. Handa akong paglingkuran ka. Pero bakit walang nangyayaring maganda sa buhay ko? Pamilya ko. Kailanman hindi kita ilalagay sa sitwasyong hindi mo mapagtatagumpayan dahil tanaw ko ang umpisa at dulo. Isuko mo ang lahat sa akin. Manatili ka lamang sa paglilingkod sa akin. Manatili sa aking lilim. Ano nang gagawin mo? Ang mga tunay kong tagasunod ay ilaw ng sanlibutan. Muli mong tanggapin ang ilaw na ibibigay ko sa iyo sapagkat ikaw, Sabel, ang ilaw ng iyong pamilya. Kailangan kanila upang kanilang makita ang aking liwanag. Lahat tayo ay may pinagdadaanan sa buhay. May mga pagsubok na napupulot sa atin hanggang sa tila'y kadiliman na lang ang matitira. Ngunit, gaano man kalaki ang ating mga sigalot sa buhay, wala nang mas hihigit pa sa tanglaw na nanggagaling sa ating may likha.